Okay, hello guys. Ako nga pala si Robert from Rich Moto. Meron ako dito dalawang mini driving light. Advertise ito as 60 watts. Ang Pamela at ang AES. Check natin kung talagang 60 watts itong mga ito. Unahin natin itong AES. Ang nakalagay sa cover niya is 60 watts. Tapos sa back cover, ito naman ang nakasulat. 9 to 36 volt ang operating nito. 6,000 lumens at 30 watts ang white at yellow bulb. Next naman is yung Pamela Mini Driving Light. Ito ay meron ding 60 watts sa cover nito. At sa back cover naman, ito naman ang nakasulat. 936 volt operating voltage. 6,000 lumens at 30 watts din ang white at yellow bulb. Pasensya na, pero isisingit ko lang ito. Tignan nyo yung kanilang balas. Sinukat ko yan in all sides. Halos parehas na parehas. Identical na identical. Okay, move on. Ito naman yung ating wattage testing. Ito, unahin natin ang AES. Ito yung lumalabas sa white niya. 25 to 26 watts. Yan yung pinagsamang bulb. Mas bumaba naman ito nung tines na yung mixed light. Yung white at yellow. Pumatak na lang itong nasa 19 to 20 watts. Yan yung peak niya. Then isusunod naman natin yung last. Yung yellow light. Or yung yellow bulb. Tignan natin kung gaano kataas. Mas mataas ito dahil ito'y umaabot ng 26 to 27 watts. Ang comparison na ito ay ginagamitan ko ng dalawang bulb. So, bali dalawang bulb yung gumagana sa ating reading. Next naman itong si Pamela Mini Driving Light. Ang yellow light niya ay pumapatak na 26 to 27 watts din. Ang mix light naman ni Pamela Mini Driving Light ay pumapatak na 25 to 26 watts. Mataas ito kumpara kay AES. Tapos, ang white light ng Pamilya Mini Driving Light ay nasa 27 to 28 watts. Yan yung base sa dalawang bulb na ating reading. Ang next testing naman natin is yung nasa wall. Tignan natin kung gaano kalakas yung ilaw nila. Ito yung white light nila. AES yung nasa ibabaw at pamila naman yung nasa ilalim. Kung mapapansin niyo, halos same lang yung output ng ilaw nila. Magkasing lakit, magkasing haba lang ito. Eto naman yung yellow light. Halos wala rin pinagkaiba. Same na same lang din yung haba at yung laki. Halos parehas na parehas po ito. Sunod naman natin yung mix light nila. Eto yung mix light nila. Halos ganun din. Same lang din, pati yung orientation ng ilaw nila. White yung nasa ilalim, yellow yung nasa ibabaw. Same output at halos magasing laki din. Ito yung Pamila Mini Driving Light. Tinakpan ko muna yung AES para mas makita natin. Kung gaano kalakas talaga ang output nito. Lalo na sa Mixed Light. Then sunod naman natin itong AES. Kung mapapansin nyo talaga, halos identical lang yung dalawang ito. Ang pinagkaiba na lang nila, is yung price nilang dalawa. Mas mahal ang AES compare kay Pamela Mini Driving Light. May dinagdag nga pala ako sa ating testing. Ito ay para mas makita natin kung gaano kaliwanag ang ilaw ng dalawang ito. Gagamit tayo ng lux meter. Ito yung setup natin ng ating lux meter. Nakalayo ito ng 1 meter. 1 meter ang layo doon sa dulo ng table sinabit ko dun sa dulo yung probe natin. Siya yung magme-measure ng liwanag ng MDL. 1 meter lang yung napili kong layo. Dahil habang lumalayo, nagbabago din ang intensity ng output ng ilaw o yung magiging reading natin sa ating lux meter. Kaya gagawin muna natin yung ating testing sa 1 meter na layo. Ang una nating ite-test is yung Pamela Mini Driving Light. Ito yung lumabas sa ating lux meter nasa 557. Bali yung 557 times 10 ito para makuha natin yung total lux niya. So bali, ang lumalabas sa ating lux meter, 5,530 or 20. Yan yung reading ng Pamila Mini Driving Light. Nagbabago-bago pa ito ng konti, pero hindi na to lumalayo sa 5,500. Ang isusunod naman nating itest is yung white ng AES mini driving light at ang lumalabas kay AES sa reading ng ating lux meter ay eto umaabot siya ng 6,800 6,800 lux yung kayang abutin ni AES mas malakas ito compare kay Pamela mini driving light kaya siguro mas mahal ito ipakita ko lang ulit kung paano namin ginawa ito nasa 5,500 which means siya si Pamela Mini Driving Light. Ayun po siya naka-open. Ang Pamela Mini Driving Light na umaabot lamang ng 5,500 yung kayang abutin ng kanyang lux or yung kanyang lumens. Ang 1 lux is also equals to 1 lumens. Mukha man silang magkasing liwanag kanina, pero pagdating dito sa ating luxmeter, makikita na talaga natin kung sino ang pinakamaliwanag sa dalawa. Maraming salamat po sa nanonood sa aking review. Sana po patuloy po kayong sumuporta at para makagawa pa po ako ng maraming content. Patuloy niyo po akong i-subscribe, i-like at i-share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe po at God bless po.